Kumain ka na ba? Welcome to the second episode of our podcast, Kaseselpon mo yan. Ako si Jervy at ako ang magsisilbing moderator para sa episode na to, joined by my co-hosts. I'm Prince. Ako nga pala si Jonathan. I'm Jonathan. Hey, it's Gabby. I'm Alexandra. And I am Katja. Subali as stated sa name ng podcast, ang podcast na to is focused towards social media addiction. Pero specifically, ang pag-uusapan ngayong episode 2 ay ang personal testimonies naming lahat. What makes us glued to social media? How does this affect our mood? Tapos paano kami naapektuhan ng social media both positively and negatively? Tapos tatalakayin din natin yung mga concerns nyo na nailagay nyo sa aming Google Forms last week. So, ayun nga, balikan natin yung question na tinanong namin ng episode 1. Anong laman ng TikTok FYP nyo? And based sa answers nyo, kayo ay nasa K-pop, food, dogs, cats, zodiac stuff, funny, anime, book, and BL TikTok. Kayo naman, guys, which side of TikTok are you on? So, who's the start? Guys, labag sa loob ko. Nasa couple talk ako. And gusto ko nang umalis sa couple talk. May nag-send kasi sa akin ng mga ganong kinds of TikToks para lang gawing mas miserable yung life ko. Tapos, dahil sinasend nila sa akin, yun na yung nagiging laman ng For You page ko. Which is very unfortunate. Kaya, Sa akin yung mga Reddit stories ba, yung mga background Minecraft na nagtatatalon-talon. Yun lang. Very interesting naman. Ako naman ay nasa book talk, like reviews, ganun. Sa akin naman is, nasa side ako ng TikTok na I'm a Tikatoo! Jervy. Ako naman halo-halo. Bali, minsan nasa pagkain, tapos may gym, tapos yun yung Reddit stories kasi napaka-interesting. Well, ako obviously, dinilig ko ng TikTok, so not a wow! Okay? And actually, may nagsabi rin sa Google Forms natin na dinelete na rin niya yung TikTok niya dahil sa super konti kong screen time last time. So, wow, influencer na ako nun. Oh my God! And meron ding non-applicable din. So, we'll assume na at least may someone na hindi pa nakakain ng system of TikTok. So, Speaking of TikTok, dito talaga yung app na papascroll ka for a few hours sa For You page mo. Basically, magkakaiba tayo ng sides ng TikTok dahil magkakaiba tayo ng mga gustong makita. This is actually connected sa topic natin today, which as mentioned kanina, is our personal preferences and how social media algorithms help feed social media addiction. And we also got questions from our Google Forms regarding these algorithms. Kasi nagtanong kami if you guys had any questions for us na pwede namin i-discuss for this episode. One of these questions, sabi nila, regarding personal algorithms in social media, do you think it benefits you by amplifying your quote-unquote interests? Or does it contribute to social media addiction? Why or why not? And the second question is, what can cookies track? And lastly, how to break free from your own personal algorithms. And we'll answer all of your questions about these said algorithms as our episode goes on. So you guys better stay tuned for all of that. So, before tayo mag-proceed sa podcast na to, ano nga ba ang definition ng algorithms na ito? Well, napasadahan na natin ito noong last ep, di ba? When may nag-share sa amin about algorithms and paano siya nakakahook sa social media. Pero to define lang in a more formal way, according to Barnhart 2021, social media algorithms are a way of sorting content in a user's feed based sa relevancy or on the user's behavior instead of kung kailan na-publish yung mga content na yun. Social networks prioritize which content a user sees in their feed, first by the likelihood that they'll actually want to see the content. Tama.
Connected din ito sa computer cookies. Pero, ano nga ba to? According to the Department for Culture, Media, and Sport, these are small files that websites send to people's devices. Tapos, yung mga sites ginagamit ang mga to to monitor and remember certain information about the people. So, nag-a-act sila as a memory of what has happened previously sa computer na naka-interact with that website. To be honest, recently ko lang din nalaman yung purpose ng mga cookies na to. Kasi, dati, ang alam ko, virus sila. So, every time na nagpa-pop up yung accept all cookies kapag nag-open ako ng mga websites, lagi kong pinipindot yung reject all cookies. Pero, hindi pala sila virus. Bale, these cookies analyze yung paggamit natin ng mga websites and ine-ensure nito na yung mga ads and content na nakikita natin online, lalo na sa social media, ay more relevant sa mga users and sa mga interest nila. So basically, the content people see online is custom-made to the interest ng mga consumers. Kaya in the end, mas nalululong tayo sa socmed. So, basically, yung cookies ay greatly niyang nai-influence ang social media algorithms ng ating mga feeds of different social media platforms. To delve deeper into our personal algorithms, ating alamin ang personal testimonies ng ating mga speakers. O ano nag-influence sa inyo? Ano yung nag-hook sa inyo sa social media? Tapos, like, ano yung factor? Paano nyo nasabi pero sabihin nyo rin, baka naman nagrarason-rason lang kayo. Ang pinaka nag-influence talaga sa akin kung bakit ako gumagamit ng social media is music. Gusto kong ma-update or mauna sa information about sa singer or actor na sinusubaybayan ko yung kanta. Kaya din na Arthur Neri or sina Adi or yung mga OPM. Basta mga OPM na kasi yun yung hilig ko, OPM. So, gusto ko nauna ako sa information. So, yun talaga yung main factor para sa akin kung bakit ako na-hook. Kung si Jonathan na-hook siya sa music, ako parang wala akong specific na reason eh. Parang napaka-random kasi ng laman ng social media ko na parang walang iisang topic. Laging may music, meron yung mga kung anong trends, anong news, mga random na funny vids, funny clips, mga ganun. Parang yun yung nag-hook sa akin kasi parang gusto ko pang makakita ng mga iba pang nakakatawang videos. Gusto ko malaman kung ano yung balita sa Philippines or sa kung ano mga balita na nauuso ngayon. So, yun lang sa akin. So entertainment yung sa'yo. Oo, parang ganun. Yeah. Wait, nape-pressure ako. Bakit parang, ang serious? Iba yung akin eh. Because, I don't know, hindi ko siya ma-pinpoint. Pero feel ko it has something to do with, trying to stay connected to people sa akin. Before the pandemic, ako kasi mahilig na talaga akong mag-make ng friends. Like, extrovert talaga ako. IRL friends or online friends. I really like meeting new people, ganyan. Ganon, type beat. Tapos, nung nag-pandemic naman, yung IRL friends ko, wala na kayo. You guys are all online na. Tapos, feel ko, because of that, tsaka very extreme FOMO ko, gusto ko lagi akong connected to people. I don't know why, kasi wala. Feel ko nagtathrive talaga ako lalo pag may mga kasama akong tao. Kaya, basta kasama ko kayo, guys. Wow, OMG, sweet! Basta magkasama ko kayo or like other friends. I don't know. Natutuwa ako, I guess, to put it simply. Kaya, even until now, ang pinaka-main na ginagamit kong social media, like Instagram, Twitter, Facebook, all of it I use para makita yung activity ng friends ko or people I know. Kasi I wanna feel like connected pa rin ako sa inyo kahit na-line yung sa akin. Ganun naman. Feel ko that's the one of the pinaka-biggest reasons and factors kung bakit grabe yung social media use right now. And I wouldn't consider it addiction per se, pero feel ko wala lang talaga. It's normal for me. Lalo na in this generation and this time of
the year, the month. Ewan ko, basta ganun guys. Gets niyo na yun. So, because of that, nasabi ko nga na feel ko we're at an era na medyo normalized na talaga yung paggamit ng social media. Because everyday, lahat naman talaga tayo, we're online. And personally, I think naman na yung interests ko, such as yung pag-use ko to connect, and hindi lang connection, like feel ko entertainment and in productivity, hindi ko masasabing it contributes to my social media addiction kasi I wouldn't consider myself addicted. Siguro, borderline ganyan, pero aware. I mean, kayo, what are your thoughts on this? For me kasi is, well, i-connect ko ulit dun sa entertainment part. Like, kung nag-YouTube ako, for example, yung interest ko kasi is yung mga content creators na sinusubaybayan ko rin. And well, yun yung interest ko, yung mga videos nila. And di ba yung algorithm kasi ng YouTube is mag-recommend siya. Like, mapapapindot na lang talaga ako kung anong next. And sa dami ng contents is super pindot ng pindot ako. Kaya like, for me is, ina-amplify naman yung interest ko. Like, I get interested each time na mag-click ako ng new video kasi like, yun nga yung ni-recommend. And I actually like what they recommend because they're my interest. So, na-amplify yung interest ko, but at the same time, masasabi ko rin na parang nagko-contribute siya sa possible na like addiction ko because napapansin ko rin naman sa sarili ko na yun lang talaga yung ginagawa ko or something. And it's kind of scary to think na yung recommendations mo would be like yung factor kung bakit ka magiging super addicted na dun sa like social media or something. Yeah, I agree. I feel like we talked a little bit about this sa last episode natin. Pero I feel like yung nagdi-differentiate kasi sa social media addiction to anything else, siguro is yung pag-unconscious ka na talaga. Like, hindi ka na aware and hindi mo na naiisip na it's something that's possible kaya wala ka nang ginagawa para i-counter siya. Like, yun mo nasabi mo na you're aware naman na sometimes it's all that you do. Kaya ngayon, you deleted TikTok para i-prevent siya, ganyan. So, that means there's a conscious effort to try na i-prevent siya, ganyan. Which is what leads us back to the question na, ayun nga, nagbe-benefit ba siya sa interest mo or contributes to social media addiction? I think not, kasi yun nga, you're conscious about it and you try to prevent it as much as you can. So, going there, if hindi ko na-realize, Yeah, if you didn't realize that, edi feel ko, ayun na nga, that's where the addiction starts. Hindi mo na napapansin. Tsaka, addiction is like any other addiction. You try to deny it, tapos parang hindi mo siya ma-face because it's difficult. Pero ayun. Siguro yung awareness yun talaga kasi pag unconsciously ka na nagsuscroll, binibisita mo lahat ng recommendations na binibigay sa'yo ng socmed, doon ka really na mahuhook at maguglow sa social media. Pero kasi social media, like as in social media, hindi naman siya bad. Hindi siya negative na, ay, nagsa-social media siya lagi, gano'n. Kasi ako personally, nagagamit ko sa productivity ko. Like, kunyari may hindi ako alam, is pwede ko siyang i-search sa social media and ang daming videos and iba't ibang version kung ano yung hinahanap ko. Kunyari, may kailangan ako na, sabihin natin recipe. Pag sinearch ko yung food na yun, ang daming lalabas. And pag nag-search akong workout, ang dami ring lalabas. So, bali, hindi ko naman kailangan bisitahin lahat yun. I'll just get what I need. And, ayun, makakatulong din siya sa productivity ko. Kaya, sa tingin ko, if subconscious ka lang na glued, and tinitignan mo lang siya without, like, view mo lang siya for the sake of using social media, doon mo masasabi siguro na baka meron ka ng konting problema. Yeah, but at the same time, it's subjective to subjective siya. I mean, yung definition mo of that doesn't necessarily mean
ganun yung definition niya of another person. Pero gusto ko yung ganung definition. Like, that's what I aspire to define it as din. Kasi healthy siya. Diba? Di ba parang healthy? Like, alam mo kung paano siya i-control and you know, you're aware. That's the ideal stuff. And that's what we're trying to share with the listeners of this podcast. Like, kung kayo man, you guys haven't thought about these things before, we're trying to open this conversation kasi kami rin naman. We don't really talk about this on a daily basis na parang, boy, addicted ka ba sa social media? It's not really like that. Kaya, we're here para to let you guys know that this conversation can happen. It can happen. And we can all learn from this. Kasi ako right now, I'm learning some new stuff right now. Thank you, Juby. Kumain na ako. Wow, so ganun pa rin nararamdaman nyo, no? I never anticipated anything like this. So bale, yung interest natin, yung mag-connect natin with other people, to get in touch, and productivity rin is mga personal things na nagpapastick sa atin to social media kaya hindi natin maiwan. Not necessarily na lahat ito is negative, pero the awareness is dapat present para makontrol natin ang sarili natin and malagyan din natin ang limits natin and boundaries from our phones, PCs, laptops, and to ourselves. With all of this said, tanong ko naman, paano naman neto na-affect yung overall mood ninyo? Like, bale, emotionally, mentally, ganon, like overall mood. Ako kapag may mga days na nalulungkot ako, tapos magbe-visit ako ng any social media platform, ganun, like Instagram, Twitter, tapos makikita ko na sobrang saya yung mga tao. Like, bakit? Tapos ako andito sa room ko, umiiyak, tapos ikaw ang saya-saya mo. So, parang isip ko ang unfair. So ayun, mababatrip na ako buong araw. Ako naman, ganon din ako, pero minsan iniisip ko na iba-iba tayo ng tinatahak sa buhay. Kaya, may mga times din na may na-experience ako na ganon, at may mga times din na hindi sa kanila. So, bale, para sa akin, hindi naman niya na-affect ka yung mood ko. Chill lang. Parang ano kasi siya, di ba? I mean, hindi social media yung mismong reason. Like parang, if it happens sa social media or in real life, any little thing naman can affect our mood eh. So, hindi siya, ganon, parang connected na because of social media. Oo. Sabagay. Hindi talaga kasi na-affect yun. Parang Oo nga, di ba? separate. Para sa akin, like, hindi naman if sole reason yung social media. Pero nasi-separate ko yung emotions ko sa mismo nakikita ko sa social media. Pero depende pala. Na-realize ko lang. If for entertainment, ganon. Pero pag mga news, syempre, sino ba namang hindi masistir up yung feelings pag may nakita kang news na ganon, diba? Hindi ko alam sa akin hindi ko alam kung na-affect ba ako or hindi. Kasi may mga times talaga na parang, ayun nga, sabi nila, news. Siyempre, ma-affect ka doon kasi, alam mo yung news na yun, posibleng magkaroon ng threat sa life nyo, sa life ng mga taong sa paligid nyo and others. Pero may mga certain content kasi na parang, wala lang. Hindi mo maintindihan kung ma-affectan ka ba or what. So, hindi ko masasabi kung ma-affect ba ako ng socmed in a certain way. Totoo, kasi sa news, real world problems, gano'n, parang talaga Oo. kailangan na, hindi naman sa kailangan, parang ma-trigger ka talaga sa, emotionally, gano'n. Pero minsan meron lang yung mga, tatawa ka lang na content sa social media, gano'n. So, Yung mga utot, pinasok sa ref, tubigas, mga ganun. Ano pa namang mangyayari sa'yo pag matatawa narinig ka, yun, pero boy? hindi ka naman Okay. affected. Gets. Yeah. Wow, very nice Sa akin naman guys, minsan may mga nakikita akong content sa Twitter or Facebook na nakaka-hype ba sa akin. Like, hindi ako nagiging hyper Naka-hype lang ako na maging productive or basta nabuboost ba yung mentality ko na gumawa ngayon ng Rex. Kasi nakita ko yung isang tao doon na ang taas ng grade niya, pinost niya sa
maging siya, university scholar. Nainggit din ako eh. Kaya parang nabuboost yung productivity ko ba ganun. So, parang masasabi ko rin na na depending sa perspective siguro, maaaring malaking maging effect sa'yo, maaaring maliit lang yung effect sa'yo, or hindi na-affect yung mood mo sa kung ano man yung nakikita mo sa social media. So, I think depends sa perspective. Yeah. Kasi meron din talaga yung super na impact ka in a negative way. Like, mentally, for example, I think na-mention na natin to last step, but yung standards kasi na ini-impose ng social media, especially like nakikita sa Instagram or whatever, is parang super high yung standards na like titignan mo talaga sa like life mo or i-compare mo sa kung anong meron ka is mapapadown ka mentally na like ganun. Mapapadown ka lang talaga. Kasi sobrang unrealistic. Yes. Realistic standards. Beauty standards. Yeah, actually, yun din sasabihin ko sana, yung kay Alex. Kasi, ang laking part ng social media right now is, yung mga unrealistic beauty standards and just yung parang idealization of life. Parang may mga trends nga sa TikTok, di ba? Parang, idealizing my life, ganyan. Tapos, it's so difficult kasi whenever you post something on social media, you rarely see naman yung people who are vulnerable. You see people na putting their best foot forward, posting their best angles, or sharing the best stories na meron sila. And it's all so weird kasi parang lahat tayo, that's what we want to post. Parang di naman tayo para mag-post na something bad happened to us kasi that's not what we see online. Parang gets ba yun? So, because of that, parang whenever you feel na hindi ka aligned with all of that positivity and yung mga pinapakita ng internet sa'yo, you start, comparing your life with theirs. And that's super, super damaging sa mental health. Very Parang, idealistic kasi ang socmed. Kung ano yung paano ba to? Yun nga, sabi mo, they put their best foot forward. So, parang hindi nila pinapakita lahat ng sides ng isang event or ng isang bagay. Laging positive lang, pero hindi nila pinapakita yung other sides na pangit, ganito, ganyan. Kaya nga, very idealistic ang song. So, bale, nung una sabi ko wala masyado, di ba? Pero ngayon na nag-reflect ako sa mga sinabi ko, na-realize ko na meron pala. So, bale, social media has two sides. Like, kung anong mafe-feel mo, minsan, parang matadrive ka, mamomotivate ka, it's about drive, it's about power, di ba? So, may-inspire ka, gano'n. Pero minsan, pwede mo siya makita ito negative way. Bale, kunyari, nakakita ka ng someone na nag-open ng business, tapos kumita siya. Minsan, dalawa yung, para sa akin, dalawa yung mafe-feel ko. Bakit siya, nagtayo siya ng, bakit siya yung mayaman na, gano'n. Tapos, yung isang mafe-feel ko naman, parang gusto ko rin para maging katulad ko siya. Gusto ko rin ng ganon. Di ba? So, bali nagde-depend siya siguro sa nag-review kung anong mafe-feel mo. So, in the end, it all boils down kung anong perspective mo or anong gusto mong ipahiwa, anong gusto mong maging ibig sabihin ng content na yun para sa'yo. Yeah. Facts, bro. Spoke facts. Grabe, ang galing, no? Bali, habang nagsasalita tayo rito, natututo rin tayo. Bali, ang galing kasi as a speaker, parang listener din ako. So, ayun, with all of this said, baka gusto nyo mag-reveal ng screen time nyo, para naman ma-update kung ilan na talaga yung time natin na nakoconsume sa social media. Tumaas ba sa inyo, bumaba? Sa akin, bumaba ng 2 hours. From 9 hours and 22 minutes, naging 7 hours and 47 minutes. Hoy, ako rin! Bumaba! From 9 hours. Tapos naging 7 hours na lang ngayon. Yay! Ako bumaba by like 8 minutes. So, Win-win. pero like 4 Wait lang. hours, 47 minutes pa rin. So, super
media. Super onte. Sa akin naman is 7 hours 16 minutes na siya ngayon, which is 1 hour 8 minutes less than last week's daily average, sabi naman ni phone natin. Grabe naman yan. Meron ba tumaas dito? Parang nakakahiya naman. Gab, tumaas ba sa'yo? Parang ayoko magsalita. Sa inyo. Grabe. May Tumaas. mas pa yun. Parang ayoko magsalita. Tumaas yung akin. Okay, wait lang. Ano sa'yo? Diba noon, 9 hours 7 minutes. Tumaas lang naman ng 12. 12 Oh my- minutes. Ay, akala ko Akala ko 12 12 hours. hours. Hindi. 9 hours 19 minutes Okay. ngayon. Ay, tama ba yun? Plus Grabe. 12 yung 7. Okay. 19. Tama. Okay. Baka yung Sige, daily okay. ni Gab, 25 hours. Sige. Okay, guys. That has been episode 2, Personal Algorithm. Okay, wait lang. May rason to ha. Tumaas yung sa akin. Kasi tumaas siya ng before 11 hours 43 minutes. Naging 11:55. Basically, tumaas yung akin. Tumaas siya ng mga 12 minutes. Pero to be fair, merong mga days na 9 hours lang ako. So, medyo win na yun sa akin. Bakit kasi weekly? Bakit natin ito i-average? Let's not, generalize. Wow! Yun lang, guys. Yun lang. May Ano, naririnig Magbabago ba na kayong nagpapaliwanag, guys? Magbabago na. Nagpapaliwanag? Bago na Akala ko ako, I podcast to, swear. guys. O ano? Busog na ba kayo? Kasi sa sobrang dami ng information na nasabi namin, dapat nabusog na kayo. So kung ito pa lang ang unang episode na mapapanood nyo from our podcast, pwede nyo panoorin ang episode 1 namin entitled Addict Tayong Lahat from our YouTube channel and Facebook page. So this has been episode 2, Personal Algorithms. Tapos tandaan nyo rin to remember to answer our Google Forms asking the question, what is the most unusual thing you've experienced or encountered on social media? Once again, this is Kaseselpon Mo Yan Podcast. Thank you for listening and see you again next week.